Mas mababang kita at diskriminasyon. Ilan lamang ito sa lumabas na resulta sa isang pag-aaral tungkol sa pagkakapatay-pantay ng mga second-generation immigrants at mga tubong Canadian. May report si Paula Saraza. What was the purpose of our families coming to Canada if we're really not better off generations later? Isa sa bawat 4 na Canadians nag-a-identify bilang non-white o mula sa isang immigrant family at dito na ipinanganak sa Canada. Isang pag-aaral ang sinimula ng ilang mga eksperto sa 3 kilalang universidad sa Ontario kung saan sinilip ang trends pagdating sa equality at mga natatanggap na oportunidad ng mga second-generation Canadians, partikular sa 5 racialized minorities, South Asians, Chinese, Black, Filipino at Latin American na ipinanganak mula noong 1966 hanggang 1995. When we look at these trends, it becomes very clear that we haven't done an adequate job, especially as policymakers, as intellectuals, academics, researchers. We haven't done an adequate job to understand the gender dynamics. The question for me, not so much about whether the Canadian dream is broken or not, but what kind of Canada would we like to have and what kind of Canada would we like to see in the future. Lumabas sa pag-aaral na sa kabila ng exposure sa kultura ng Canada, pagsasalita ng Ingles at pagkuha ng edukasyon sa bansa, ramdam pa rin ang diskriminasyon sa mga second-generation Canadians na bahagi ng 5 nasabing grupo. Ayon sa datos, mas mababa ang earnings o kinikita ng mga Black, Latin American at second-generation Filipinos kumpara sa mga Canadians. Ilan lamang ito sa tinalakay sa isinagawang public presentation sa Toronto Metropolitan University ngayong Miyerkules. Pero ayon kay Charmaine Ramirez ng Power Forward, tila kulang pa ang datos sa mga Filipino-Canadians. Why was there not enough numbers in the research, yet we're still one of the largest communities coming to Canada? Inumpisahan ni Ramirez ang organisasyon na may layong alamin at solusyonan ng umano'y hindi patas na trato ng lipunan sa mga manggagawa sa komunidad at naniniwala siyang hindi lang gobyerno ang responsable rito. We talked about the nonprofit sector, the grassroots organizations, communities, and also government and policy and what we can do. My biggest question is, what can the corporations do? What can the business community do? Bagamat malalim pa ang kailangan na pag-aaral, ayon kay Luros Mercader ng Rice Tribe, isa pa ring positibong hakbang ang mabigyan muli ng atensyon ang paksang ito. 10 years ago, they also found sort of the same underlying problem, and it's that specifically Filipino youth and specifically Filipino males are facing a lot of barriers and are leading to poor outcomes and less upward mobility in the workplace. Ang resulta ng pag-aaral, isa lamang umanong patunay na malaki pa rin ang pangangailangan sa representasyon ng komunidad sa iba't ibang sektor ng lipunan. Filipinos are finally being represented in terms of government and other organizations. So we're having that seat at the table where these policies are being made. And I think we need to continue to advocate for things. Kumpiyansa ang grupo sa likod ng research na maging hakbang ang diskusyon sa patuloy at mas malawak pang talakayan kung paano maitutulak ang isang patas na lipunan para sa mga immigrants at kanilang mga pamilya. Paula Saraza, OMNI News, Toronto.